What is up guys? So DC works again here. Ngayon, ano tayo sa kwarto. So, another tribute to my room. Ngayon yung siding. Yung full wiring harness to ECU, to all your sensors, injectors, at syempre, ang spark. Ating distributor. So, yon. Right off the bat, meron tayong nakitang nabalatan na splice na wire. Ayan. Sorry, medyo pangit yung hinang ko. Pero it will work. So, babalutan ko na yan ng electrical tape. Pero, bago yon ay saan na ba? Meron pa ako nakitang na-splice dito sa thermo. Ito, sa thermo switch. Ayan o. So, hininangan ko na rin. So, babalutin ko ulit yan. Lilinisin ko lang. Tsaka yung mga gantong chip off. Yan nga yung sa daga kasi. Nag-chip off siya. Tsaka meron din ditong nag-chip off. Wait a second. Isa na yan. Medyo madaming wires no? Spaghetti wires to Ito. Ayan nabalatan na naman. Tapos, yun lang. So far. Minimal. Tapos ito. Yung mga nagkukumudo. Nalilinisin ko rin yan na toothbrush. So yun. So, ayun na nga, nahinang na namin. Nandito si Boss Idol. So, ito nahinang na namin. So, don't judge my soldering skills. Ayan. So, babalutan namin to ulit. Babalutan ko to ng electrical tape, tsaka wiring loom. Loom. Yun, bibili kami ng ganun. Para hindi na siya masugatan ulit. At hindi na ulit masira. What is up, guys? So, ito, may nakita na naman akong isa. Binalatan ko na So, bakit ganito na naman to? Parang, na-check na siya sa noon. Kasi, matanda na yung copper wire, hindi makintab. So, alam ko na, parang matagal na to. Nabulat-lat. So, lilinisin ko to, then, balutin ko ulit ng electrical tape. So, yun. Ang dami niyang ganyan. Mga ganyan-ganyan. Ayan na siya. Nabalutan ko na. Thorough na pagbalot. Ayoko kasi parang kakapal siya. So, isang balutan ko pa yan. Lugar mga hanggang dito. Hindi siya makikrimp. So, yun. Tapos, meron pa ako nakita dito. Ito parang sa ito, goods naman to. Punasan ko lang to. Ito kasi nasa distributor Ito yung parang doon sa bilog. Doon sa parang oscillator or condenser na tinatawag. Yun. Tapos ito yung sa ignition ng distributor. Ay, igniter. Not ignition. So, yun. Na-take down na natin to. So, yan. So, ito, goods naman to. Na-test light ko na rin to. Gamit yung multimeter. So, nabalot ko na rin. Ano pa ba? Ito din. Ano ko na. It's already 2 o'clock in the morning. 3 to be exact, I think. Yun. So, struggles of a project car. Ayan, katulad yan mga bumibitaw na electrical tape. So, yan ang nagmo-mold. Kapag pangit na generic na electrical tape lang yung ginamit. So, ganyan. Tsaka, may isa din akong witness na siguro, mukhang napalitan siya ng, ng pigtail ng injectors. Kasi may ganyan siya So, yun. Natanggal na. Ayan biniyak yung factory. Yan. So, ito baka balutin ko ulit to. Sama na yan. Ito. Ayan, may sigira What's up guys? So, ito. Pina-finalize ko lahat ng mga pinpoints sa ating harness. So, binulot-lot ko na rin. Nilinisin ko rin to. Tututbrushing ko. So, yun. Pretty much buo naman na. Sadyang may mga kagat lang yung iba. Like this one. So, yun. Hopefully, this one works. That's another one. Ito. Goods. Alright, goods. Ito, goods. Alright. So, yun. Ito kasi pang automatic transmission tayo. Ito yung cruise control ata or EBS. I don't think. So, yun. Gawin ko muna to. Ito. Then, ito. Takip to.
And then, pretty much balik ulit to. Pero magka-further investigate muna ako dito kasi may nakita na naman ako. Yan, no? Yan. So, okay, linisin ko ulit yan. What is up, guys? So, ito na yung outcome ng ating pagre-rewire ng ECU harness ng GA13. Ay, GA16, sorry. GA16dne. Yan. So, gabi na. Sorry sa low light. .4 good reading. Bagong hinang din ang ECU. Walang upuan kasi tinanggal namin yung sound deadening at i-vacuumin ko rin to ng extractor para luminis yung carpet. So ayan na yung outcome nung rewiring ng harness, ECU harness for GA16. So ayan, umi-start. Rev happy naman. Yan. Kailangan ko lang ma-retiming ulit to para gumanda. Tsaka idle self relearn. So yun. As always, thanks for watching DC Works. Like and subscribe, guys. Keep safe. DC Works out. 14.3. Bye, guys.